Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Paliwan. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update ngayong ako po ng linggo hanggang Martes, ikalawan hanggang ika-4 ng buwan ng Abril 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng College Foundation Typhoon Awareness Center. Umpisa na natin ang update. Ito ang latest WAVSAT simula kahapon Sabado hanggang Lunes at nakita po natin na umiiral pa rin yung hangin silanganin sa may Bicol Region, Eastern Visayas at dito rin po sa may bahagi po ng Mindanao at Katimugang Palawan kung saan meron pa tayong surface trough po dito. Magbibigay po ng mga pagkulog at pagkidlat lalo na po sa hapon o gabi. At mag-ingat lang po sa mga biglaang pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag mga pong malalakas na thunderstorms na makaka-affect po sa may bahagi po ng Mindanao at Katimugang Palawan. Wala po tayong inaasahan na sama ng panahon na inaasahan mamumuo sa sunod na 24 oras sa labas ng ating bansa. So all clear po. Meron po ditong frontal system na posibleng magkaroon ng malakas na low pressure system. Ito po ay isang frontal system na subtropical in nature. Hindi po siya namuo dito po sa tropics. At ito po ay inaasahan gagalaw papuntang east. At hindi po ito makaka-affect sa anumang bahagi ng ating bansa. At ito po ang ating fast animation. So nakikita po natin itong mga kaulapan ng mga thunderstorms na dala itong tinatawag nating surface trough. At kung bibigay po dyan ng mga malalakas na ulan, dahil na po sa hapon ng gabi. At kitang-kita po natin dito sa ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com ang mga malalakas na severe thunderstorms sa may Lanao provinces, Misamis Occidental, Zamboanga Peninsula, at dito rin po sa may area po ng Moro Gulf. May mga pailan din pong malalakas na thunderstorms na mabuo sa mga oras itong ngayong gabi. Okay, gabi ng linggo. Ito po ay Palm Sunday. At kikita po natin sa susunod na ilang araw for the next 3 days dito po sa ating windy.com treasure at wind forecast mula sa European model. Bukas po ng hapon, Lunes, Abril at 3, ay kita po natin may mahinang hangin silanganin sa dulong hilagang Luzon, samantalang napakahinang hangin mula sa hilagang silangan ang inaasahan po sa may Kabikulan, silangan Kabisayaan at dito rin po sa may Hilaga at Silangang Mindanao. At nandito na po yung nabanggit nating frontal system na mamuo sa may silangan po ng Taiwan. At darating pong Martes ng hapon, inaasahan rin po ang mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan sa Kabikulan. Nakita po natin dito ang mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan sa may Bicol Region, Eastern Visayas, at Hilagang Silangang Mindanao. At dito rin po sa may area po ng extreme northern Luzon o duling Hilagang Luzon kung saan magkakaroon po tayo mahinang hangin mula sa silangan. At meron pong surface trough na namumuo dito sa may area po ng Palau hanggang dito sa may katimugang bahagi po ng Marianas. At paalis na po yung frontal system na binanggit natin kanina. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan pong hihina po ang hangin mula sa Hilagang Silangan dito po sa Kabikulan. Magiging paibay pa po ang direksyon ng hangin na pagdating po ng hapon ay patuloy pa rin na ang direksyon ng hangin ay mula sa Hilagang Silangan. At dito rin po sa may area po ng dulong Hilagang Luzon, yung hangin ay mag-shift mula sa Timog Silangan. At mayroon po tayo dito sa surface trough na babantayin po natin in the next couple of days. Lalo po sa sunod na weekend, posibleng may mag-form po dyan ng isang low pressure area at babantayin po natin yan sa susunod na mga ilang araw. At bago tayo magpaalam, ito ang latest rain forecast accumulation sa susunod na 3 araw. Inaasahan pa rin ang mga thunderstorms ay nakatutok po dito sa may Katimugan at Kanluran, bahagi po ng Mindanao, lalo po sa may Zamboanga, offshore areas po ng Bangsamoro, dito rin po sa may Soxygen at southern portions ng Davao Region. At may mga possible rin po ng mga pag-ulan sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley at dito po rin po sa may Northern Quezon o Hilagang Quezon
at sa may bulubundukin po ng Mindoro. So, inaasahan po natin dyan mga localized thunderstorms. At iyan muna po ang ating latest ngayong araw po ng linggo hanggang sa Martes. At babalik ulit tayo sa mga susunod na ilang araw. Ito ulit si Mike Padua nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.